Ayan guys, ito na yung aking aloe vera gel, 100% natural. Sa video na ito, gagawa tayo ng homemade fresh aloe vera gel. Hi everyone! Welcome sa aking channel na Duna Beauty from the Kitchen. First kong gawin is hugasan ko muna yung aloe vera. Tapos, tatanggalin ko yung mga gilid, yung mga tinik. Tapos, i-blender ko siya dyan. Ayan guys, tapos ko na siya hinugasan. So, ang gagawin ko naman ngayon is, tatanggalin ko na yung gilid ng mga tinik. Yung dulo, tatanggalin. Tapos, yung itong gilid, hiwain. Tanggalin lang hanggang dulo. Ganon din sa kabila. Ayan, tapos ko na siya tinanggalan ng matinik. Ngayon naman, hihiwain ko na siya ng maliliit. Ganyan. Tapos, yung mga ganitong hiwain nyo pa ng kalahati para madaling ma-blender. So, okay lang na isama yung balat ha. So, after natin mahiwa ng maliliit, ngayon naman i-blender ko na siya. I-blender siya hanggang maging gel. So, ayan guys, tapos na siya. So, ililipat ko muna siya dito sa mga garapon. Ito yung kanyang hitsura guys after ma-blender. So, kaya bukas ko na siya gagamitin kasi kailangan humupa muna yung bula nito. Ayan o. Kailangan maging matanggal muna yung bula. Kapag natanggal na yung bula, kukunti na lang yung gel. Ayan guys, tapos ko na siya na blender at nailagay ko na lahat. So, bukas ready na yan. Make sure na pahupain muna yung bula bago siya gawin. Yan na po yung hitsura ng aloe vera after mawala yung mga bula. Ngayon guys, papakita ko na sa inyo kung paano gumawa ng aloe vera gel. Kung makita nyo ito, so ito yung aloe vera gel na ginawa ko na kanina. So, ngayon naman, pakita ko sa inyo kung paano siya gawin. So, after mawala yung bula ng aloe vera na inyong ginawa, so after kinabukasan, ngayon naman is sasalain natin siya. Kailangan nyo ng bowl, tsaka salaan. So, salain, tapos ilagay lang dito sa may salaan. Kasi tatanggalin natin yung gel. Ihiwalay natin dito sa may dahon. Kasi yung dahon is nagpapakati. Makati yung dahon. Kaya kailangan hindi siya isama. Kaya lang naman sinama yung dahon sa pag-blender kasi para makulay. Pero kung ayaw nyo ng makulay na aloe vera, kung ayaw nyo maging green, kung gusto nyo yung lang yung white, so tingnan nyo yung description ng video na ito. Nandoon yung video kung paano gumawa ng aloe vera gel na white lang. White lang siya. Gusto ko kasi makulay. Kulay green. Maganda kasi tingnan. Pero same lang naman sila ng result. Salain nyo lang siya guys ha. Tapos, idiin nyo lang yung aloe vera sa may salaan. Diin-diin nyo lang para mabilis matanggal yung gel. Kasi kung makita nyo,
Ayan. Gawin nyo lang to hanggang sa maubos yung gel dito sa may salaan. Tapos ko na siya inano guys, tapos ko na tinanggal yung aloe vera gel, kaya ngayon naman itatapon ko na yung itong dahon. So ito yung ano niya guys, hitsura. Ayan oh. Ano na siya. Nawala na yung dahon, so gel na lang talaga siya. After nyo siya masala ng isang bisis, kailangan sasalain na naman siya ng pangalawang bisis. Kailangan hugasan nyo yung ano ha, yung salaan nyo. Tapos guys, yung salaan is lalagyan ng facial tissue. Make sure na may tissue yung salaan ha, kasi para sure na yung gel lang yung mapupunta sa dito sa bowl. Ilalagay ko na yung gel. Ayan guys. Ayan na siya. Ano lang talaga siya, at least pure gel lang talaga yung inyong magagamit kasi wala na yung mga dahon. Ayan siya. Ang ganda. Guys, itong aloe vera gel, pwede nyo itong gamitin sa ano ha, sa mukha. Face mask remedy. Guys, itong aloe vera gel, pwede nyo siyang gamitin sa ano, sa skin, sa face, as face mask. Tapos, pwede rin gamitin sa buhok as hair mask remedy. Itong aloe vera is ito yung number 1 hair treatment sa paglalagas ng buhok. Tapos, anti-acne tsaka anti-pimples din ito. So, kung may mga pimples kayo or acne, gamit kayo nito everyday. Kung gusto nyo, kung wala kayong blender, mayroon akong video ng aloe vera na hindi ginagamitan ng blender. So, kung gusto nyo malaman kung paano mag-apply ng aloe vera kahit walang blender, tingnan nyo yung description ng video na ito. Nandoon yung link ng isa kong video. Tapos guys, para mabilis tumulo yung aloe vera, ganyan-ganyanin nyo ng itong spoon. Halo-haloin nyo para mabilis yung pagtulo. Kasi kapag hayaan nyo lang siya, medyo matagal. So ayan guys, tapos ko na siya nasala. Ito yung mga dahon-dahon pa na natira. So ayan, okay na, tapos na. Ayan guys, ganito yung magiging itsura niya. Ang ganda. So 100% siya, aloe vera gel. Walang halong dahon. Tsaka guys, ito na aloe vera is 100% natural siya. So organic talaga siya. Ako mismo yung nagtanim nito. Ganun lang guys, kadali ang paggawa ng aloe vera gel. Kung marami kayong ginawa, kagaya ko marami yung gawa ko, yung iba nito is ilalagay ko sa freezer para hindi masira. Kasi kapag sa ref lang, katagalan nasisira yung aloe vera gel. Tapos guys, ang gagawin nyo is kailangan ilagay nyo sa may plastic na lalagyan, kagaya nito. Tapos ilagay nyo sa may freezer. Kapag nasa freezer, tumatagal siya ng kahit na 6 months or more. So, ganun yung shelf life niya kapag nasa freezer. Pero kapag nasa ref lang, mga 2 weeks lang or less yung shelf life niya, then nasisira. So, make sure na maglabas lang kayo ng gagamitin nyo na good for 1 week ha, kagaya nito. So, ito, gagamitin ko to for face and hair. So, maglabas lang ako ng ganito karami or di kaya puno to. Tapos, kapag bago maubos ito, maglalabas naman ako ng galing sa freezer. Kung mayroon kayong mga ziplock na ganito, much better kung maglalagay lang kayo ng good for 1 week na aloe vera gel para
hindi nyo lahat ilalabas sa freezer. So, at least kung kukuha kayo mas madali, maglalabas na lang kayo ng isa. So, ganun lang gawin nyo. Or kahit na anong plastic na mayroon kayong, kahit yung plastic labo, pwede nyo yun gamitin na lagyan ng aloe vera gel. Para para hindi kayo mahirapan. Ganyan kadami na aloe vera gel yung nagawa ko. Plus, meron pa ako dito yung aking sinala kanina. Tingnan nyo guys, yung gel niya. So, ganyan siya. Ayan po yung ginawa ko. Nilagay ko siya sa plastic. Then, ready ko na siya ilagay sa freezer.